Magandang araw po ulit sa ating lahat. So muling nagbabalik si Teacher Camille para po ipagpatuloy natin yung pagsasagot natin dun sa ating learning task number 3. Di ba pinutol natin siya last video, no? So week 8 pa rin tayo ng grade 7. So yung i-discuss ko pa rin is all about ayan, so nasa solving linear equations and inequalities pa rin tayo in one variable. Kasi nga po, continuation lang to ng ating last video. So para mabilis tayong matapos, without further ado, let's now answer your learning task number 3. Okay, so number 1 tayo, solve the word problems. Basahin ko muna yung problem, makikita nyo sa left ng inyong screen. So sabi dyan, the sides of the quadrilateral are consecutive numbers. Now, if the perimeter is 160, how long is each side? So yun po yung ating problem sa number 1. So nabanggit dyan na yung given daw natin the sides of a quadrilateral. So pag sinabi natin quadrilateral guys, hindi pa natin alam yung sukat, tama? So basta dapat quadrilateral siya. Ano ba pag sinabi natin quadrilateral? Basta po apat yung side, for example, eto. This one is an example of a quadrilateral, di ba? Basta apat ang side, considered siya as quadrilateral. So pasensya na, hindi masyadong perfect yung drawing ko ha, pero basta quadrilateral yan. So sabi sa problem, yung side daw ng quadrilateral natin are consecutive numbers. So familiar na kayo sa consecutive numbers, di ba? Nabanggit ko na siya before. So pag sinabi natin consecutive numbers, so ang ginagamit natin dyan ay we have x plus 1, na-discuss ko na yun before, di ba? Ba't naging ganyan? X plus 2, and so on, di ba? Kapag consecutive numbers. Iba kapag meron ng nabanggit na consecutive even or odd numbers, di ba? Sa even or odd, yan po yung x plus 2, x plus 4, di ba? And so on. So, ayan po, magkaiba yan. Kapag consecutive numbers lang, ito yung ginagamit natin. Unlike sa even and odd. So, dahil ang nabanggit sa problem is, yung side daw ng quadrilateral are consecutive numbers. So, ito yung gagamitin natin. Dahil hindi pa natin alam kung ano-ano yung mga number na yon. Basta consecutive daw sila. So, ibig sabihin, kung ito ang ating quadrilateral, we have ito ay x. Yung sukat nito, dahil hindi pa nga natin alam, guys. So, ito we have x plus 1. The third side, we have x plus 2. And the fourth side, we have x plus 3. Consecutive numbers na hindi pa natin alam. Kaya nag-represent muna tayo, di ba? So, yung first side natin, apat na side, di ba? Pag quadrilateral. So, we have yung first side, yung second side, third side, and yung pang-apat na side ng quadrilateral natin. Lagay ko lang dito, yung first side natin is x. We have x plus 1, x plus 2, and we have x plus 3. So, yan po yung apat na side natin, yung representation, ha? O now, ano pa sabi sa problem? If the perimeter daw is 160, so guys, pag sinabi nating perimeter, yun po yung sukat ng palibot ng ating polygon. So, in this case, ano siya, di ba? Quadrilateral. So, pag pinag-plus-plus ko daw yung apat na side na yan, that will be the perimeter. So, ibig sabihin, yung perimeter natin is equal to yung first side, second side, third side, and fourth side, di ba? So, we have x plus x plus 1 plus x plus 2 plus x plus 3. O nagigets po ba? Ang perimeter daw natin kapag pinag-plus-plus natin yung apat na side. We have the first side, second side, third side, and we have the fourth side ng ating quadrilateral. Pag pinag-plus-plus ko daw yan, yun daw ang ating perimeter. And nabanggit sa problem that if the perimeter daw is 160. So therefore, may given tayong sukat ni perimeter. Ano daw siya? 160. Nakuha. Alam kung paano ko na-form tong ating tong ating equation. Ito na yung magiging equation natin. So, ito yung perimeter. So, yung formula ng perimeter, pag add lang natin yung apat na side. So, 160, which is the perimeter, is equal to pag pinag-plus-plus natin yung apat na side. Malinaw yan, ha? Now, ang tinatanong sa problem is, how long is each side? So, yun yung sasagutin natin. Now, pag meron na tayong equation, madali na tayong makakapag-solve for x, di ba? So, pag sama-samahin lang natin yung like term. So, we have x dito, ano pa, ayun pa. Ayun pa si x, at saka ito pa si x. So, ibig sabihin, x plus x plus x plus x, di ba yan po ay may mga numerical coefficient na 1. So, ibig sabihin, 1 plus 1 plus 1 plus 1, we have yung 160 guys, just copy. We have 4 and then just copy the same variable. Kasi meron tayo diyang apat na x. So 1 plus 1 plus 1 plus 1 is 4 and then copy the same variable. Nakuha. So napag-plus na natin yung mga may variables natin, yung mga like term natin. And syempre, ano pa? Yung mga constant naman. So we have 1 plus 2 is 3 plus 3 is 6. Positive 6. So alam ko sa kuna ko si 6 ha. 1 plus 2 is 3 plus 3 is 6. Nakuha. So doon ko po nakuha yung ating 6. Nakuha ha. O now, pag meron na kayong ganyan, syempre solve for x pa rin tayo. So tatanggalin natin lahat ng kasama ni x. So si positive 6 ay ililipat ko doon sa ating kabilang side ng equation. So we have 160. Just copy. Dahil tatawid ng equal sign si positive 6, magiging negative 6 is equal to, syempre, just copy lang for x. Kasi hindi naman natin siya ginalaw. Nakuha. So subtract. So 160 minus 6 is what? 1
154 is equal to 4x. Now, may kasama po ba si x na kailangan nating tanggalin? Meron pa, si 4. At sabi ko, kapag magkatabi sila, we need to divide both sides sa kung ano man yung kasama ni x, which is in this case, si 4. So, kay 4 natin siya i-divide. So, cancel. Dito ko na lang ilalagay. Our x now is what? X is equal to 154 divided by 4. So, we have 38.5. You can use your calculator. So, ginawa yan para gamitin, ha? Wala namang problema doon. Pero depende pa rin sa teacher nyo kung ayaw kayo pag-gamitin. Ayan, nakuha na, ha? So, again, sa nakuha si 38.5, yun po si 154 divided by 4. So, eto na po yung ating x. Ma'am, bakit po baliktad? Di ba po dapat 38.5 is equal to x? Guys, sabi ko nga, kahit magkabaliktad yun, wala pong problema, ha? Nakuha now. Ma'am, ito na po ba yung final answer natin? So, hindi pa. Kasi ang sabi sa problem, how long is each side? So, dapat alam natin yung sukat ng bawat side. Nakuha. So, kuhanin natin. So, yung first side natin, meron na tayong value ng first side. Kasi yun si x, diba? So, ang sukat daw ng ating first side ay 38.5. So, ito na yung answer natin sa number, sa first side, yan yung sukat niya. Now, paano naman natin makukuha si second side? So, madali lang. Palitan lang natin, ang x daw natin is 38.5, tama? Paplasan lang daw natin ng 1. So, plus 1. Nakuha, ito yung value ni x, and then you add 1. So, the value of our second side will be 38.5 plus 1 is equal to 39.5. So, ito na ang sukat ng ating second side. Madali lang naman, diba? So, third side naman, same process. Ang third side natin, yung value ni x, 38.5. Pero, in this case naman, plus 2. So, 38.5 plus 2 is 40.5. So, eto na yung sukat ng ating third side. Nakasunod. And yung fourth side naman natin, same process. Palta ng value si x, 38.5. Pero, plus 3 naman. And the answer will be 41.5. So, ibig sabihin guys, eto na yung apat na sukat natin ng side. So, tama naman, di ba? The sides of the quadrilateral are consecutive numbers. Pag sinabi natin consecutive numbers, sunod-sunod. Sunod-sunod to, nagkataon lang na may point. We have 38.5, 39.5, 40.5, 41.5. So, eto na po yung sagot doon sa ating tanong na gaano daw kahaba ang bawat isang side. So, eto siya. First side, second side, third side, and we have the fourth side. So, madali lang naman, di ba? So, yun na. Natapos na natin ang number 1 ng ating learning task. Number 3, solving word problems pa rin tayo. So, let's now proceed with answering number 2. Okay, so sabi sa number 2, Inzo is 10 years older than Migs. So, 5 years ago, Migs is 1/3 as old as Inzo. What are their present ages? So, sulat natin yung mga given. Sabi dyan, Inzo is 10 years older than Migs. So, dinescribe yung edad ni Inzo. So, si Migs, yung ating magiging x. Diba sinabi ko na yon? So, yung Migs natin, nalagay ko lang dito ng table, ha? Ito yung kanyang present age, and then, so si Migs at si Inzo. So si Migs daw, dahil hindi nabanggit, siya po si X. Si Inzo naman, dinescribe, si Inzo daw is 10 years older. So ibig sabihin, kung ano man ang edad ni Migs, which is yung X, dadagdagan lang natin ng plus 10. Tama po ba? Kasi 10 years older daw siya than Migs. Mas matanda ng 10 taon kay Migs. So kung si Migs ay 5 taon, si Inzo plus 10 lang. So 5 plus 10 is 15 years old naman si Inzo. Nakuha. So yan, ano pa yung mga nabanggit sa problem? So, sabi sa problem, 5 years ago. So, pag sinabi natin 5 years ago, kung ano man yung edad nila ngayon, babawasan nyo lang ng 5. Diba? Kasi 5 years ago. Kung si Teacher Camille ay 30 years old na ngayon, 5 years ago, so ako po ay 25. Maminusan nyo lang po ng 5. So, madali lang na maintindihin, diba? So, 5 years ago, si Mix. So, kung ang edad ni Mix ay X, so 5 years ago, ang edad niya ay X minus 5. Tama po ba? Kasi yung edad niya ngayon, bawasan lang ng 5 years ago yon. And sabi doon, 5 years ago, Mix is 1/3 as old as Inzo. Now, kung si Mix ay X minus 5, lagay ko lang dito yung computation ng kay Inzo. Si Inzo ay X plus 10, di ba yung edad niya? Kung 5 years ago, maminusan nyo siya ng 5. Nakuha. And then, operate na natin to para pag nilagay ko sa table, madali na. So, eto again, yung edad ni Inzo ngayon, minus 5 kasi 5 years ago ang pinag-uusapan natin. So, combine like term tayo. So, copy lang si X, positive 10 minus 5 is positive 5. So, ibig sabihin, ito yung edad ni Inzo 5 years ago. X plus 5. Pero sabi dyan, Mix, 5 years ago, Mix is 1/3 as old lang daw as Inzo. So, kung ito ang edad ni Inzo, 1/3 as old po siya. Kung ito ang edad ni Mix, 1/3 as old siya as edad ni Inzo. So, nakuha kung saan ko nakuha yung 1/3 times X plus 5 ha. Kasi nga, sabi sa problem, 5 years ago, so ito yon, si Mix daw is 1/3 as old as Inzo. Nakuha. So, yung X plus 5, inoperate ko na po siya. Ito siya, di ba? Edad ni Inzo minus 5 kasi 5 years ago. So, buburahin ko na to ha. Alam niyo na kung saan nakuha yon.
So, meron na tayong table na edad nila. Now, ang tinatanong, what are their present ages? So, ang gagamitin ni ma'am is ito po, kasi diba, ito yung as old. So, ito yung papag-equalin natin. So, yan yung gagamitin nating equation to solve for x. So, ibig sabihin, x minus 5. So, ito yung ating solution. Lagay ko lang dito. So, we have x minus 5 ay equal sa 1/3 of x plus 5. Kasi nga, sabi dyan, mix is 1/3 as old as. So, magkatulad po sila. Nakuha as old as kasi. Now, let's operate. So, we have x minus 5 is equal to. So, alam natin guys, kapag fraction tsaka whole number, ang whole number ay may invisible 1, di ba? So, ibig sabihin, 1 times etong whole thing na ito, syempre, any number naman multiplied by 1 is just the number itself. So, eto, kapag dinistribute natin, eto pa rin siya. So, we have x plus 5. All over, syempre, 3 times 1 is 3. Nakuha? So, yan. Anong next natin? Sabi ni ma'am, kapag meron po tayong denominator, tatanggalin natin. So, multiply both side by 3. Kasi diba kapag division, nagmumultiply tayo para makapag-cancel. Naturo ko na yun before. So, matitira na lang dito sa side ng equation na to ay si x plus 5. Ano namang matitira dito? So, dahil multiplication yan, yung multiply. So, 3 times x is, we have 3x, and then 3 times negative 5, dahil magkaiba ang sign, multiplication, negative, tama? So, 3 times negative 5 is negative 15. Nakasunod ha? Now, combine like term tayo. Si 3x at saka si x ang like term. So, ililipat ko si x dito. So, magiging 3x. Dahil si x, si positive x ay tatawid ng equal sign, magiging negative x. Nakuha? Is equal to, si 5 just copy. I-combine niya yung kanyang like term, si negative 15, ililipat ko naman dito. So, since negative 15 siya, kapag tumawid ng equal sign, siya ay magiging positive 15 na. So, alam niyo na yan, diba? So, continue natin. Lagay ko lang dito. So, 3x, kapihin ko nga dito para hindi kayo malito. 3x minus x is equal to 5 plus 15. So, 3x minus x is 2x. So, but 2x? Kasi diba may invisible na 1 dyan. So, 3 minus 1 is 2 and then just copy the same variable. Diba yun yung rule natin sa addition subtraction is equal to. So, we have 5 plus 15 is 20. Since we are solving for x, tatanggalin natin lahat ng kasama ni x. So, meron pa si 2. So, therefore, magdi-divide tayo both side by 2. For cancellation. So, we have x is equal to 20 divided by 2 is 10. So, ibig sabihin, may value na tayo ni x. So, ano po yung sagot, ma'am? Siyempre, sasagutin natin yung tinatanong. What are their present ages? Since ito ang present ages nila, diba? So, ibig sabihin, si Migs is, diba, siya ay x. So, ito yung value ni x. So, si Migs is 10 years old. Nakuha, again, sa nakuha, ba't naging si Migs ay 10 years old? Kasi si Migs po, siya ay x, diba? And nasolve na natin si x, ang x daw ay 10. Nakuha, so si Migs is 10 years old. Now, ilang taon si Inzo? Si Inzo is, kung ano daw yung edad ni Migs plus 10 lang. Kung si Migs ay 10, plus 10, si Inzo ay 20 years old naman. So, nagets ha? So, si Migs ay 10 years old, si Inzo is 20 years old. Nakuha. So, eto na po yung final answer natin sa number 2 since ang tinatanong naman is kung ano daw yung present ages nila. So, madali lang, di ba? Ayan. So, we're done with number 2. So, let's now proceed with answering number 3. So, sabi sa problem number 3, basahin ko lang. An express train travels 100 kph or kilometer per hour. Yun guys, pag binasa ha. 100 kilometer per hour from station A to station B. A local train naman daw, traveling at 45 kilometer per hour, takes 45 minutes longer for the same trip. How far apart is station A from station B? So, meron tayong given. So, meron tayong tinatawag na station A. At we have station B. So, ang lagay ko dito para pareha. Search. Lagay ko dito ha. So, from station A to station B. So, sabi dyan, ang tinatanong is yung distance nila. Diba? Sabi sa problem, how far apart is station A from station B? Sabihin, distance yung ating hinahanap. And syempre, as a recall, alam naman natin ang formula for the distance. So, distance is equal to speed times time. Kung natatandaan nyo pa. So, ang formula natin for distance is speed times time or D is equal to ST. Speed times time. Now, paano natin sisimulan? Medyo mahaba pero mabilis lang to ha. Medyo mahaba pero mabilis eh. No? Kaya yun. Okay. So, isa-isayin natin yung mga given. So, given si train 1. At may given din tayo na si bababa ko lang konti. So, we have the train 1, train 2. Train 1, train 2. So, sabi dyan, sa train 1, the express train, yun yung train 1 natin ha, travels 100 km per hour. So, yung 100 km per hour natin, di ba yun yung speed natin?
So, ganun daw kabilis nagtatravel yung ating express train or yung train 1 natin. So, ilan daw? Siya daw ay nagtatravel 100 km per hour. So, isusulat natin yung mga given ha. Ano pa yung given? A local train naman or yung train 2 natin, traveling at 45 km per hour. So, mas mabagal si train 2. Kasi ang travel niya lang ay 45 km per hour. So, ano pa yung nabanggit dyan? Sa train 2 pa rin tayo, takes 45 minutes longer daw. So, ibig sabihin, given din ang ating time. So, sabi, si train 2 daw, yung local train natin, ay nagtatravel 45 minutes longer for the same trip. So, ibig sabihin, sa time, ang dinescribe ay si train 2. So, therefore, yung train 1 natin, dahil hindi dinescribe, siya po ang ating X. So, malinaw yan ha. Hindi dinescribe yung oras ng pagka-travel ni train 1 or yung express train natin. So, therefore, siya si X. Now, dinescribe si train 2 or yung ating local train. Sabi, it takes daw 45 minutes longer. So, ibig sabihin, yung time ng ating train 1, which is X, plus 45 minutes daw. Kasi nga, mas mahaba daw ng 45 minutes. Pero hindi natin pwedeng sabihin na plus 45 lang. Kasi yung ating unit ay kilometer per hour. So, dahil hour yung ating given speed, minutes to, syempre, alam naman natin, para makuha natin, over 60 po siya. Kasi sa loob ng isang oras ay merong 60 minutes. Kaya siya naging 45 over 60. Kasi yun yung para ma-convert natin into hours. Nakuha longer for the same trip. So, ayan na, meron na tayong speed, meron na tayong time. Now, how far apart is station A from station B? So, anong gagawin natin? Siyempre, dahil ang hinahanap ay distance, siya po ang isa-solve natin kasi distance ang hinahanap. Now, kung mapapansin nyo, yung formula natin for the distance is speed times time, diba? So, ito na yung mga given. We have the speed, we have the time. So, ibig sabihin, ang distance natin, pag mumultiplyin lang yan. So, dito sa train 1, 100 times x or 100 x. Nakuha? So, alang ba't ko nakuha to ha? Next, kasi nga, speed times time. So, dito naman, we have 45 times, ang time naman nitong train to natin ay x plus 45 over 60. Nakasunod. Meron na tayong speed, meron na tayong time, meron na tayong distance. So, magsasolve na tayo. So, since ang hinahanap natin is distance nung station A kay station B, so, eto yung gagamitin natin. So, yan dalawang yan. So, we have 100x is equal to 45. Yung distance ng train 1 at ng train 2 is equal to 45 times x plus 45 over 60. O guys, yung 45 over 60, pwede nyo po siyang i-convert sa decimal kung saan kayo mas nadadalian. So, yung decimal nito, just simply divide. 45 divided by 60, yun po ay 0.75. So, kahit ano dyan ang gamitin nyo, pwede ha. So, palitan na natin, gawin na nating decimal para mas madali i-solve. So, we have 45 times x plus 0.75. So, ito yung ating equation. Nakuha kasi nga, distance ang hinahanap natin. Kapag meron ng equation, makakapag-solve na tayo. So, we have 100x, just copy. So, hindi natin ito mapapag-combine. So, tayo ay magdi-distribute. So, 45 times x, we have 45x. 45 times positive 0.75. You can use your calculator or mano-mano. So, 45 times 0.75 is positive 33.75. So, pwede nyo po i-mano-mano, pwede nyo rin namang i-calculator. Depende po sa teacher nyo, ha? So, yan na po. Basta multiplication yan, alam nyo na. Now, so, dahil meron na tayong mga x, meron tayong constant, combine like term tayo. So, copy lang si 100x. Isasama ko sa kanya si 45x kasi yun yung ka-like term niya. Since tatawid ng equal sign, magiging negative 45x is equal to 33.75. So, copy nyo lang yun. Nakuha, and then subtract. So, 100x minus 45x is 55x is equal to, just copy lang, 33.75. Now, meron pa po bang kasama si x na kailangan mawala? Meron pa, si 55. So, therefore, magdi-divide tayo both side kay 55. So, 55. Para ma-cancel ito, so dito ko na lang ilalagay. So, matitira si x is equal to 33.75 divided by 55 is equal to 0.61. Mag-round off na lang kayo ha. So, kapag alam niyo naman kung paano mag-round off, diba? Kapag ang katabi nitong ni 1, yung dito is 43210, ibig sabihin retain. Pag 5, 6, 7, 8, 9, magka-plus 1. Nakuha. So, since ang katabi nito ay 3, so retain lang si 1. So, eto na yung value ng ating x. So, we have 0.61. Nakuha. Now, ma'am, yan na po ba yung final answer? So, syempre hindi pa. Kasi ang hinahanap natin is yung distance. So, syempre, ito na yung gamitin natin. Ma'am, ito po, di ba distance din to? Opo, pero equal naman sila, di ba? Kasi nga, same lang yung distance na tinravel nila. Nagkaiba lang sila sa oras kasi mas mabagal yung ating train 2. Nakuha. So, our distance, dahil yun ang tinatanong, yung distance
of station A, distance of station A to station B is, so paano natin solve yung distance? Kahit anong dyan yung gamitin nyo, 100 times x. So sulat ko lang yung solution dito ha. So 100 times x. And ano ba yung ating x? Ang x natin ay 0.61. So kapag po yan ay pinag-multiply nyo, 100 times 0.61, the answer will be 61. So ibig sabihin, ang ating distance ay 61 kilometers. Nakuha. So burahin ko na to ha. Sige na nga, wag ko na nga burahin. Basta, yung distance of station A to station B is 61. Ito ng solution ha. 61 kilometer. So, ito po yung answer kasi ito yung hinahanap. So, again, pwedeng ito ang gamitin nyo, pwedeng ito. Kasi pareho lang naman sila ng distance. Nagkatalo lang sila sa time. Nakuha? So, mapag ito po ba yung ginamit namin, yung x natin is 0.61, same lang po ng magiging answer. Opo, same lang po yan. Nakuha? So, ibig sabihin, ang sagot sa tanong na how far apart is station A from station B, the answer is 61 kilometer. Nakuha? So, yun na po yung ating number 3. Mahaba lang pero madali lang naman, di ba? So, since we're done with number 3, magpo-proceed na po tayo kay number 4. Okay, so sabi sa problem number 4, the sum of two consecutive even integers is less than 60 but greater than 24. Find at least 3 pairs of numbers. So the sum of two consecutive. So meron yung una nating integer, first integer, and we have the second integer. First integer, second integer. So sabi dyan, the sum of two consecutive even integers. So sabi ni ma'am kanina, kapag nakakita kayo ng even or add, hindi natin ginagamit yung x plus 1. Ang ginagamit natin is x plus 2, x plus 4, etc. Nakuha? So ito yung ginagamit natin kapag even or add. Na-explain ko na yun sa mga previous videos natin. So ibig sabihin, yung first integer natin ay si x, ito siya, and yung second integer naman natin is x plus 2. So nakuha ha? Kasi nga, the sum of two consecutive even integers tayo. Even. So, ito yung gagamitin natin. So, we have the given first and second integer. Kasi yun lang naman yung nabanggit. Two consecutive lang daw. So, now, sabi, the sum daw nila. So, sum nitong dalawa. So, ibig sabihin, we have x plus 2. Ito yung first integer, ito yung second integer. Kasi yung sum daw nila, di ba? The sum of two consecutive integers is less than 60. So, mas mababa daw sa 60. O, ito yung sum ng two integers. Mas mababa daw sila sa 60. Yun yung sabi sa problem. Pero sabi dyan, is less than 60, but greater than daw sila. Pero ito naman daw ay mas malaki. Kaysa kanino? Is greater than 24. Ulitin ko ha, sabi dyan, ito yung sum. Yung sum daw of two consecutive integers is less than 60, but greater than 24. So, nakuha kung paano ito ginawa ha. Mas maliit daw siya sa 60, pero mas malaki naman daw to kay 24. Nakuha. So, meron na po tayong inequality. Since gumamit tayo ng greater than less than, hindi po tayo equations. Tayo po ay inequalities. And yun naman po ay napag-aralan na rin natin nung mga previous videos natin, di ba? So, sabi sa problem, find at least 3 pairs of numbers. So, syempre, we need to solve for x para magkaroon tayo ng value, para makuha natin yung at least 3 pairs of numbers na hinahanap. So, combine like term tayo. Yung mga hindi magagalaw, just copy. So, we have 24. Copy lang. So, x plus x is 2x. Diba? Kasi 1 plus 1 is 2. Copy the same variable x. And then, just copy plus 2 is less than 60. Now, may kasama pa si x na kailangang mawala. Si 2 nakatabi niya, tsaka si 2 na plus 2. So, sabi ni Teacher Camille, kapag dalawa yung inequality symbol, kapag naglipat tayo dito, maglilipat din tayo dito. Diba? So, unahin natin tanggalin yung addition. So, lipat nyo to dito at ilipat nyo rin sa kabila. So, we have copy lang si 24. Dahil tatawid ng inequality symbol si positive 2, siya ay magiging negative 2 na. Then, copy. Matitira na lang si 2x, di ba? Kasi tatanggalin nga natin si positive 2. Copy the inequality, si 60 ay mananatili dahil ililipat nyo si positive 2 dun sa kabila, tatawid ng inequality symbol, magiging negative 2 din. Nakuha ha, tinanggal ko si positive 2 sa gitna, nilipat ko siya dun sa kaliwat, kanan. And then solve. So we have 24 minus 2 is 22. Copy lang. And then 60 minus 2 is 58. O now, may kasama po ba si x na kailangang mawala? Meron pa si 2. Since multiplication, para makapag-cancel tayo ay magdi-divide. So, syempre, kung anong dinivide nyo sa gitna, yun ang i-divide nyo sa kaliwat kanan. Naturo ko na yan, di ba? So, cancel. Matitira na lang si x. Syempre, copy the inequality. 58 divided by 2 is
29. So, 22 divided by 2 is 11. So, ibig sabihin, ang inequality natin, si x daw is less than 29 but greater than 11. No, tagalogin ko ha, si x daw ay mas maliit kay 29 pero mas malaki naman siya kay 11. So, ibig sabihin, ano yung mga number na yon? Lahat ng nasa gitna ng 11 and 29. So, pwedeng 12, pwedeng 13, 14, hanggang kay 28. Or, pwede naman yung may point. Ha, basta nasa gitna po siya ng 11 and 29. So, ito na po ba yung final answer natin? So, hindi pa po. Ito lang yung ating inequality. Pero, ang hinahanap natin is 3 pairs daw. Find at least 3 pairs of numbers. So, ano-ano kaya yung mga numbers na yun? Kasi nga, di ba, sum tayo. So, 3 pairs natin, we have, ito yung una, tsaka yung x plus 2. Ito yung first integer, second integer. Nakuha. So, nasa gitna daw nito. Mas malaki si x kay 11, pero mas maliit kay 29. So, pwedeng si 12, dahil mas malaki siya, di ba? Mas malaki siya kay 11. And kung ang x natin ay 12, dadagdagan nyo lang ng plus 2. So, 12 plus 2, 14. Nakuha? Nakuha po ba? So, ibig sabihin, 12 at saka 14 yung first pair natin. So, ano pa? Pwedeng 13. Nasa gitna din siya. So, kung 13 yung ating x, so 13 plus 2, pwedeng 15 ito. Nakuha. So, ito yung second pair. Again, first pair. Ay, sorry guys. Mali si ma'am, mali po. Sorry pa, sorry. So, sabi nga pala sa problem, the sum of two consecutive even integers. So, even nga pala tayo. So, ibig sabihin, hindi pwede si 13. So, ano ba yung sumunod na even dito? Pwedeng si 14. Nakuha. O, pasensya na po. So, 14 tayo. So, kung sa x ay 14 plus 2, we have 16. So, eto na yung ating first pair. Eto na yung ating second pair. So, third pair, o, pwedeng 16. Diba? Si 16 ay nasa gitna ng 11 and 29. So, 16, ano ka-pair niya? Siyempre, si 18. Kasi 16 plus 2. So, eto na yung ating third pair. Nakuha? So, nasagot na po ba natin? Yes. Kasi, sabi lang naman, find at least 3 pairs of numbers. So, again, guys, hindi pwede si 13, ha? Kasi nga, sabi sa problem, the sum of two consecutive even integers. So, even po siya. Nakuha? So, eto na yung ating first pair, second pair, and third pair. So, tapos na po tayo sa number 4. Ayan, so ibig sabihin, malapit na tayo matapos. Let's now proceed with answering number 5. Okay, so number 5 na tayo agad. So guys, eto na po yung pinaka-last na number and we're done with week 8 sa ating grade 7. So let's start na. So sabi dyan sa problem, the perimeter of the square is less than 152 meters. Find the possible length of the sides of the square. So given yung ating square. So alam naman natin guys, kapag square, property niya, kung ano yung sukat nito, pantay-pantay sila ng sukat, diba? And sabi dyan, given din yung the perimeter daw. So, alam naman natin na yung perimeter is yung pag pinag-plus-plus to. Since yan ay square, ibig sabihin, ang formula niya ay 4 times s na lang. Kasi, side plus side plus side plus side. So, kaysa mag-plus-plus kayo dahil square yan, pwede na pong 4 times side. Nakuha? So, ito yung ating formula for the perimeter ng square. Pero sabi dyan, hindi tayo equation. Sabi dyan, the perimeter of the square is less than. So, ang gagamitin natin is less than. Yung perimeter daw ng square is less than ano? 152. Ay, sorry. Sabi dyan, the perimeter daw ng square, so kung ano man yung perimeter niya, less than ano po? Di ba ang perimeter ay 4s? Tama? So, 4s is less than ano? Sabi sa given, 152. Nasunod ha, ulit. Pati ako nalito tuloy. Sorry. So, the perimeter daw ng square, dahil ang perimeter ay 4s dun sa ating formula, ang perimeter daw is less than 152. So, find the possible length of the sides of the square. So, since meron na tayong inequality, solve na lang tayo. So, dahil may kasama si SS yun ha, so divide both side by 4 lang. Napakasimple lang, diba? So, cancel. So, yung sukat ng ating side is less than 152 divided by 4, we have 38. So, eto na agad yung ating inequality. Madali lang. Na yung side down ng square is less than 38. Mami na po agad yung sagot. Sabi lang naman, find the possible length of the sides of the square. So, ano yung possible length? Basta yung sukat niya ay mas maliit sa 38. So, ano yun? Pwedeng 37. Pwedeng 37. Pwedeng 36, pwedeng 35, and so on. Basta dapat, mas maliit siya kay 38. So, therefore, the length is between ano? 0 and
38. Pag po ba between 0 and 38, kasama ba si 0? Kasama ba si 38? Hindi, di ba? Kasi between. So, lahat lang ng nasa gitna nila. Tama? But between 0 and 38, syempre wala namang sukat na 0 o kaya naman ay negative. So, dyan lang po siya papasok. Between 0 and 38 lamang po. Nakuha? So, sabi dun sa tanong, find the possible length of the sides of the square. So, the possible length are yung number between 0 and 38. So, pwedeng 1, pwedeng 37. Basta lahat ng nasa gitna ng 0 and 38. So, ganun lang kasimple yung number 5 and ibig sabihin nun, we're done! So, ayan. Natapos na natin yung learning task number 3, yung solve the word problems dun sa ating week 8 ng grade 7 na solving linear equations and inequalities in one variable. So, ibig sabihin, dito na po muling nagpapaalam si Teacher Camille. So, abangan nyo na lang yung mga next video ko. Third quarter na tayo. So, wala pa pong module, kaya hindi pa ako makapag-upload ng mga videos for the third quarter. So, abang-abang lang, no? So, again, maraming salamat po ulit. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan i-like, i-share nyo na rin ito sa inyong mga classmate and mag-comment. Simpleng thank you lang ay ma-appreciate ko na po. And syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ni Teacher Camille, mag-subscribe na. I-hit nyo lang yung ating notification bell, yung all ha, para ma-notify kayo sa lahat po ng bagong upload na videos ni Teacher Camille. So again, maraming salamat. This is Teacher Camille saying goodbye!